What's up mga boys, mga girls, mga bayot, mga tumboy, lo, la, ma, pa, tito, tita, ninong, ninang. You know what it is. Welcome back to another video. Welcome back to another vlog. Cue intro. So, kung nakabantay mo sa ako ang mga past or mga katong mga previous na mga videos, puros English. English pa ka tayo. Murag true. Well, para mo tataw sa mga English viewers. Sarang murag mo makabot o American ako ang mga videos. So, anyways, ato i-talk about ang kuan sa tawag gani. Ang giveaway kay recently naka-join ko giveaway. Niyapil ko giveaway. And then, para maka-appeal ka sa giveaway, mukuha na ka, hatag? Hindi ko makaingon ng hatag. Like, wow, kasabot. Like, let's say, nipalit na lang kag slot. Kana. The giveaway only has a limited 20 slots. And then, in order ka maka-avail sa giveaway, kana avail slots is you have to buy the slot, which is 100 pesos. And then after that, if you win, the giveaway is a Kobe Mamba Focus, any size, any design, any colorway na siya. And then yeah, wala siya. And then over 20 slots, isa rin nakadaog, of course. So but anyway, pag naman pod kay ang nakadaog was, I don't know, wala ko kadaog sadly. So kirang po, better luck next time. Yung nakabantay mo, nakagama ko kung previous video about giveaway, like load. Well, kunyara, ako nung padayonon, ay ka black ka, padayonon ragyan ako itong giveaway na load, pero ay sa karon, dili o sa, kunyara, hold your horses, kunyara, padayon rin ako sa giveaway, kabayan of load. But anyway, after ato, nagulat ko ato sa Mineski. After ito pagsimba, gihatod kong mama dito sa Mineski. So nagdula ko, dito. Nalimot lang akong paniod to. Sorry ma, wala akong kakao paniod to. But, pagkirang po kayo daw, ang nakalingaw man po kayo ang pag-wait. Kay, ano, excited kay ka na dito. Pero in the end, wala din ka nakataog. So, bummer. But okay naman po kayo. It was worth a shot. Diba? Like, wala mawala kung mag-try lang ka. Diba? Mapunay kayo sa mga kuan, mga networking. Wala mawala. Di mo pag mag-try na lang ka. But anyways, after atong kuan giveaway, okay naman po. Like, nalingaw naman po ko. O kuan sa tawagan ni Kulat. Sa wala. Hanggang sa dulo ng ating pero bitaw, congrats na lang sa katong ni Daog. I mean, not bad. The giveaway mo gato is katong sa Bad Beats. Bad Beats na siya. By the way, shoutout sa Bad Beats. Ganahan yung kayo ko sa inyo ang mga products, inyo ang mga jerseys, mga short, medyas, sapatos, ganda sapatos yun. Shoutout ko ninyo, Bad Beats. Very nice good kayo ninyo ang kuhan. Not bad yung kayo siya actually. Dili siya ingon kuhan 100% original pero made from, I don't know, original quality din sila. Like, sada good ang quality. Like, very good gid siya and affordable po kaayo. I mean, dili gid siya 100% kuan sa tawag ani original pero ang quality is just sus kung pwede pala magkanon wa na pag lami yung kaayo. Finland paghuman alara naggadon nagpadayon na lamang kung dulas Mineski dayon kumana na gani chat niya ako gagawin kumana na papauli ko niya kay Nano gusto daw kuno kay siya tambay gid sa muang balay kay Nano lami kaya akong computer. You serious? Para di na daw kuno siya magsigasto. Kalamitan manggod kami sa amuang ko ani gagaw magdula mi dito sa Mineski nasahay manggod maluoy ko niya so librihan na lang din ako siya og kuan buras nya kita okay gagaw katong nasa giveaway na video mo to siya 100 pesos worth load globe at yung pangalan kasi Vince girls Vince di ay ha. But anyways mora daw nyuli ko pero di ay to nalimtan din ako nga bidiri sulod sa balay so kami lang gibuhat ato niya nangato na lamang mig gym nagtanaw na lamang mig dula kay sa naa Governor's Cup so makamingaw gud kay ng mga panahon din dula pa ta sa high school gud sa una bingbanga ako kay na ako dula gud balibol tagug kag tae galakaw. Pero okay naman po kay wa man ko ni hundam padayon yapon ko padayon na dito lingaw dula na dito hangtod ni Asenso sa mga tao gyud na akong naabian gyud sila ginakayo na naman di ko na ako mabinagsan mention pero deep down gyud ako ang heart kay balog gyud ko kinsa mo na kuan gyud kanang ni Asenso kanang nagpa-Asenso gyud ako sa naman gyud kaayo charing mag thank you speech murag true na sad pero
muna siya. Pagkaman ato, mga nang dula, then naman po ito among isang gagaw na naibula. Murag siya naman nagay siguro tingali ang naibula namon. So, nanula mi, pagkaman ato dula, nas mama niabot nas mama. Pagkaman ato, nagkuyog na lamang miss ko, wala namang minidritso ulit. Among gibuhat, ito na lamang mig Jollibee, joyride mig kadali, kay bago, kay autos. Mama, may tsada. Wigo, guys. Toyota Wigo. Gamay ra na. Pero suleg sulod. Like sakiro mo ko na Wigo, di ba makaingon ko kag Taysa. So, ako siya guys, ako kay siya kuan spacious kay siya sa sulod. Gamay siya pagka-auto pero sulod. Sakay. Pag nakuha kag kuan space, kan kay kuan murag makaigo na kay pila ka bata dira. Pero ayaw suggest ko ayaw bata. Sa mukha ka ayaw. Gamay ra siya pero gamay siya pagka-auto pero dako siya space. Like in fairness. Kaya pagkuman ana, pauli mi. Nabusog ra pud may snacks na kana dito daw. Pagkuman ato ako igagaw kay kon. Palami nagdula sa computer. Pagkuman ana ako nanghugas, naglakang ug kanon. Akong gidulaan ako mangiro kadali moro na. Pagkuman ana, pauli na siya kay niabot na iyahang kuan yung mga pamilya. Kaya wala ko na siya tarong panangin abot o nalimot ko. Dahil pagkuman ana ako na po nagpuli diri sa computer. So, next up atong storyan kabahin ang giveaway. So, ang giveaway kabahin sa load, ako gihapon pa din nun. Same gihapon ang same na gihapon ang mechanics. 100 pesos load, smart o globe. Kana ra gyud, smart o globe ra gyud. 100 pesos lang siya. Pero ako pa nang plano nung minayo kung sa gyud ako ang buhat ng gyud ng load. Pero ako lang gyud padayon nun gyud. So stay tuned lang gyud mo na ako giveaway 100 pesos load sa wala kay balo. 100 pesos worth load, both globe and smart. And yeah, kana ra gyud. Bantay-bantay lang gyud natin. So, mga klase na sad, prelims na sad, wala po ko kahibalo sa mong gawas. Pero kira madala ra nag-stock knowledge. True, right. Murag mo na gawin ako ang tagline. Murag true, true. But anyways, murag ito ako ang kasulti. Regular Sunday. By the way, happy birthday to our beloved mother, Mother Mary. Our ever beautiful and ever loving mother. I mean, it's a special day karon like special Sunday pa good birthday ko Mama Mera, and dagang kayong kuan ron dito sa mga Catholic church like dito sa Cebu, sa Simala. I mean, sada gyud kayong tayan to kasi dagang kayong tao, and I know makarelate with mo tanan na unsa gyud ang feeling gyud na magdasok mo nagdagan gyud kayong tao pagita kaya na. But anyways, mura kita akong kasulti. Ako ang Sunday. So gahapon naka-release kong vlog about kuan sa muang beach adventure. Nabagkakapoy kaayo pero sulit ko kay siya pagkakuan yun na fun adventure kay di ba ako tantong kuan sige kang makakuan kagawas matug dagat. Pero yeah, shout out sa Uzi Beach. Thank you dai sa kuan hospitality. Uzi Beach na sila sa Darwin. Nara sila sa proper. Kita rin sila near sa proper, and kana akong ganahan yun nila is hospitality kana yun like ilang service top notch kayo. So shout out sa Uzi Beach. Na di kaning video din not sponsored din siya, so that's sad. But anyways, mura na siya. Thank you all for watching. Buring ko kayo pagka-vlog. So sige ra, mura na siya. This video is over. Stay tuned. Next vlog.